Welcome back to our channel! For today's video, panibagong araw, Panibagong video, at syempre, panibagong mukbangan na naman. So, for today's video guys, meron po tayo ditong Filipino street food. Dito sa Pampanga or sa mga Kapampangan, tawag dito ay Toto Bits. Ayan. Bali, meron tayo ditong kwek-kwek or tokneneng, tapos fishball, tapos isang pirasong one day old, tapos veggie balls, tapos ito kikiam, dalawa, tsaka 3 pirasong calamares. Tapos dito sa baba naman meron tayong sauce, purong sauce to, no? Tapos suka, tapos dito yung mix nila. Ayan. Tapos sa side namin, meron kaming drinks na DIY Yakult. Yung pinagmix namin dito ay C2 yung apple tsaka Yakult. Ayan. So guys, let's eat! Kain po tayo. Mga tamo kayong Kapampangan. Kain din po kayo para hindi po kayo nagugutom. So ako, I have a rice. Meron siyang rice. Kuya. Let's eat. With rice. Vegetables. Meron siyang mga gulay-gulay. So sayang lang guys, wala tayong bituka. Tsaka chicken nuggets. Calamares. Yan, calamares. May fishball. Mm-hmm. Kikiam. Sarap. Sarap. Fishball.
Tigas. Excuse me.
Go, kaya mo yan. Dalawa na lang. Oh my gosh. Hindi mo nga ako nabusog yan. Wala ka kasing kanin. Yes naman. Ubos. Thank you, Lord. So, hanggang dito na lang po. Naubos. Ayan, ubos. Gutom eh. So, sana po nag-enjoy kayo. At sana, nabusog din kayo, syempre. So, goodbye. See you sa next video po. Hit like, subscribe, and click the notification bell for more upcoming videos to be notified. So, bye po. Goodbye! See you!